What's up guys, and welcome back po muli dito sa aking YouTube channel. So for today's video po ay ang video tutorial na gagawin ko ay papakita ko sa inyo kung paano nga ba magpalit ng profile picture sa YouTube. So, syempre po, ang pinakauna natin gagawin is kailangan nating i-open ang ating YouTube application. So, ang pagpapalit po ng profile picture sa YouTube ay hindi lang po para sa mga merong YouTube channel. So, ito po ay para sa lahat. Kahit po viewers lang kayo is okay lang magpalit ng profile picture para mabilis kayong ma-recognize. So, kapag magpapalit na tayo ng profile picture sa YouTube, ang i-click lang po natin is itong sa may gilid, itong profile natin. And then po, pagka-click natin yan, is makikita natin yung pangalan ng ating channel, yung email, ayan, mga yan. And then, ang i-click natin next is itong manage your Google account. So, pagka-click natin itong manage your Google account, so ito yung bubungad sa inyo. So, ayan, get started lang natin. And then po, mapupunta tayo dito. So, next na gagawin natin is punta kayo dito sa may personal info. And then po, dito nyo makikita yung mga personal information about your channel. And then, makikita nyo dito yung dati nyong profile picture. So, ang gagawin natin is i-click natin yan. And then, i-click natin itong set profile photo. So, dito po, merong choices na dalawa. Take photo or choose photo. So, syempre, kung meron na kayong nakahandang picture na pampalit, itong choose photo ang pipiliin natin. And then po, mapupunta kayo sa inyong gallery. And then, mag-select na kayo ng picture na ipangpapalit nyo. And then po, kapag na-select nyo na yung picture na gusto nyo, i-click nyo lang itong check sa may taas. And then, click accept. And ayan po, napalitan na kaagad yung aking profile picture. So, balik na tayo sa ating YouTube account at i-check natin kung napalitan na ba talaga siya. So, ayan nga po is napalitan na yung aking profile picture sa YouTube. So, itong profile natin is importante din po ito para ma-recognize tayo. Kasi every time na nagko-comment po tayo sa mga comment section, sa mga video na pinapanood natin, is nakikita po yung profile natin. So, try ko tingnan yung comment section. So, ayan nga po. So, yung dito sa may comment section is nakalagay na yung aking profile. So, pag mag-heart ako sa kanilang comment, halimbawa ito. So, ayan, makikita na yung aking profile. So, mas mabilis na mare-recognize. So, ganyan lang nga po kadali magpalit ng profile picture sa YouTube. So, I hope na nakatulong po sa inyo itong video tutorial na ginawa ko. And that's all guys. Thank you for watching and see you on my next video uploads. Bye!